ako binilala. Dati ako kinala nung nakilala sa'yo wala na. Nalalo lang ako nagtaka na kasi kakanan lang ako pag pinakayo bumapera. Next song. B-boy! B-boy! They gotta jump on us. Yeah. Oy, Chaya! Nino rin gugulo, soy. Nanong gugulo na, soy. Ako yung gong. Naman baka tayo, soy. Naparisan nyo lang! Check, it's time to break your neck. Gustong makikunek, teka lamig correct. Kaya pala gusto nila itong pasukin. Matapos kong paapuyin at pausukin ang kultura ng rap dito sa Pampanga. Ngayon gustong makinabang na muna. Pawis, dugo, kuyat ang puhunan. Ngayon gusto nilang mangagaw ng upuan. Di ko papayagan ang pagpapayaman ng iba para gamitin ang Kapampangan. Ulani paglalaban. Iba karoon na? Ito, malagi na ito. Hindi Chloe nagdala dito. Wait. Kunin ko muna kayo. Kaya dapat alamin bago nyo pasukin, magpasik na rin sa kanilang ikilanin. Find your age na, find your age. What's up? Lahat ng mga planeng akin ang papastusin. Naka-vlog ka. Naka-vlog ka, nasa vlog ka. Nasa vlog ko na talaga yung mga dadagdag na matibag. Alam mo balo? Yung naman saka yun. Sabi na mga kalaban na hindi ba nakakasama yan na mga pinakabalulubin na mga banat na dito kasi nason na parang unggoy niya makuha. Kami. Boss yan eh, kala mo sino kuya? Sasama mo sa vlog mo. Oo, sasama talaga kita. Ako hindi ka pupunta. Dep, inilit ko. Pag alis na din ako ganyan. Sama kita. Boss P. Iyan nyo na ang mga katambit! May sakit ka ba ngayon kuya? Sigura. Kukunin ko lang alak. Para sa alak. Ay, sana di man ako nag-aalak eh. Pare, dito kayang microphone. May vlogger! Mga kumunta. Dito ka ang mga kapatay. The legendary rapper and MC who made a big fucking contribution to hip-hop. From Angular City, signing up to Donggalo Records. And congratulate po natin, palabahan muna natin yung dalawa bagong Viva artists. We got OG Grin and Crazy G in this motherfucking building, y'all. Para sabi natin yung kapapangay. Yun. Maging inspirasyon sila sa inyo. Bouncer, anong gulo? Tayong bouncer lahat. Pwede ba yan? Sa lahat ng rapper sa Pampanga, sa lahat ng mga noong araw na ginagawa natin to, sa lahat ng mga OGs, sa lahat ng mga kanilang asawa na hanggang ngayon nandito pa rin. Gusto ko kayong pasalamatan kasi simula nung hinanap ko yung matinding unity na totoong tinatawag nila na hip-hop, dito lang naganap sa Pampanga yun. Salamat sa inyo. Pagkakataon ko to para masabi sa inyo lahat na ang layo ng narating natin lahat. Kasi hanggang ngayon lahat tayo buhay. Ang daming bumaan. Ang daming bullshit na dumaan. Lahat tayo buhay. Salamat ako sa inyo lahat. Kasi masasabi ko wala sa Manila yung unity nandito sa atin. Sinong hip-hop? Di ba? Sinong hip-hop? Na Tagalog rap tayo. Okay? Salamat sa lahat ng OG. Happy anniversary sa Mallorca. At 7 word speed, baby. Oy!
We're doing what? We're doing it for fun, bro. Once again, Pagano Records, my name is MC Crazy Crazy G. Everyone, motherfucker, what up? Connected na para mga cable nyo. Ayusin mo ang sasalo, alam mo baseball to. Dami nyo nakikitupal, tagan nyo na nakangarata. Kung walang bilang, mga pagbulo sa pangarap. Natayabit, makamura, manumasa. Pag lumetra, malagawa ni mura masa. Paano yayabangan with a writing school? Paano bumibigay mo na Tiger Woods? Yeah, pag lumata laging weldan, paigit mo sa beat. Pag lumatag laging weldan, anong corona eh lagi kayong sigat. Puro piti walang ano, wala kayong bigat. Ayaw po taragin sa akin energy box. Silang antay, ginagawa o energy box. Sila puro pakaging ang mga starter box. Oto pa sa inyo ball, connect water box. Just wanna have fun. Just wanna have fun. Just wanna have fun. Just wanna have fun. Paano ba kung walang wild? Just wanna have fun. Kung dumyalo ay wala. Just wanna have fun. Wala ka music platform. Just wanna have fun. Yeah. Bawat balik makamongan sa dami na paraan. Close zero type shit. Old school na banakan. Sino man sabi ko mo takay balik sa ikipan. Kukunin sa kansana. Malapos na meron ko. Gusto nyo palitan eh subot yung mga dildo. Tirahin ka ulit. Nasawaya ka si dildo. Nakikulado para gunner type. Hinahype ka lang ng flow mo. Water time. Magawa na pinasal na hilong-hilo sa gulpi. Isang yung mga rata na hinasihan yung multi. Tapos mo sa akin ay dentura na bayan ng tapos mga triplo. Pero kung sa triangle, puro putak, bakit di nyo maalis nyo? Bitch with the bad na na parang si Galiso. Akapade amon EFI, puro kayo flat out, 0 PSI. Just wanna have fun. I just wanna have fun. Just wanna have fun. Did you like the ball? Yeah, with the galo ay wala. Yeah. Sigurado maipakto, beast mode resist para mo ipakto. Aabuti mo'y nakapis ka, wasak-wasak to pagsunod kahit nakapis ka. Usapan skills, paano ka magkakagana? Skills yung effective, ubos ang iyong mana. Sulatin ko ba the art of war? It's a red light district, a bar for bar. Higit to ang lalaki, you don't bring her crack. Di masaya ako ba katay all ring? Hindi mo kita kids, bibilit na suot. Puro bilis mga puro sailor mo. Huwag ka nang mag-iigyas mo, puro motherfuck. Na the face on your wings, that shot and ka. Kami tutok sa akin may sis mo. Tayo puro banda, deliver to kung black eye. Call it for banda. Just wanna have fun. Just wanna have fun. Just wanna have fun. Yeah. Just wanna have fun. I don't wanna like me. Wanna have fun. Just wanna have fun. Not a music platform. I just wanna have fun. Yeah. Yeah. Pagano Records, yeah. Kahit na anong gawin, pwede mo to makakasa. Sa mga huli, pare-pareho na tayo. Buhay. Kahit na ipilit ko, sarili ko ay makaingatan. Lahat tayo'y masusundo, hindi ka malayan. Huwag kang matawag pa. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Ayaw maniwala, di ka pipiliin. Ang pa rin naman yan ay nasa sa iyo. Alam mo ba, sa akin mo, anong isyo mo? Di na ako nito sa lumba. Sa magandang buhay at iyong mga pagkakas na hinahinahan mo mabuha. Maraming mo gusto, ito ang ganito. Di ka pa rin dito, hanggang di na dito. Sa dami na gusto, nalipalimot mo. Nasa taas, pagkakuha ang iyong gusto. Darating ito, higit pa sa kapalit. Ang bukunin niya sa'yo, kaya nakahanda ka ba? Yung sarili mo, kasi darating yung araw lilisay ako. Kahit na anong gawin mo, di mo to makakakasan. Sa walang huli, pare-pareho lang tayo.
ngayon ay kusang darating. Sa puso yung diyan na muli magdarating. Bakit lupa ang pero sa tutubo ang spirito. Depende siguro sa nabuhay sa mundo. Siguro sa buhay ay tumumusik. Wala na yung para piliin ang tatahakin. Tulungan yan natin sa katawag ng matating. Sununin pa natin pero malalaman natin. Dumating ang araw na kailangan ng bawiin ang buhay na pinahirap. Tanging magagawa at mas mainam pang magpasalamat ka naman. Kahit na anong gawin, hindi mo matatakasan. Sa walang huli, bari-bari lang tayo na pagtutubuhan. Kahit na ipilit mo sarili mo ay pakaingatan. Lahat tayo'y masusunod. Wala ka man sa independent. Kahit na anong gawin mo, di mo ko matatakasan. Sa bandang huli, bari-bari lang tayo na pagtutubuhan. Kahit na ipilit mo sarili mo ay pakaingatan. Lahat tayo'y masusunod, hindi ka matayan. Sino mga taga-Balibago dito? Mabuhay kayo. Balibago boys, nasaan na? You know what it is, man. Last song namin to bago kami lumagari. Skytrax naman kayo mamaya. Sa review na rito. Ewan, salamat sa review mo ha. Mga batang Balibago in the house, yo! Humanap ng aking pangalan sa lansangan. Naging usap-usapan naman ang balitaan. Sa mundo lang ipag-haban. Nakita mo ulit para makapag-video-play. Hindi ba gusto ay may para sa akin ay makapag-play. Talagang higit sa forces ko na shoot na bitch. Ang namin bitch na muli na iwan sa mind. Ako'y relax na ng isip. Hindi nagmamalay kasi nilang sarap na bibisi. Siya nga pala magkakaroon ng palibago na baby. Niyaya na naman kaya sa love. Latin Chicken. Simula nung umpisahan ko ng 97. Hindi pa kilala isa sa rapper Tony Andrew CIA, Lobo, CYN ang motherfucker. Sisanawa ka na panulat sa papel. Laging nabibitawan na hindi nakadibel. Iisip sa magsusulit na sabi na'y sumisiin. Hey! Nigga dito, I'm not your face. Same shit, all gas, no place. Narinig na sa lupa, still out of place. I'm boxing, with a spot your face. Realidad, kaya di ninyo atin ko. Walang kasola, hanggang mga hindi mo mo bukas ay dapat pinigil ko. Iniiyon ko lang, tapos itinigil nyo. How stupid, puro kayo magkatalabag. Sipat kayo para hindi nakita na naman ligaw. Masakit, di magkopas ka. Turutuwa ka, ano yan, baka force lang ka. Lagi mo ka-hassle, all respectol. Natapagulong ko, at pumitero, ligaw ka sa igit, man. Stable, sana everybody here, ito na para faithful. Ayaw maniwala, kanan yung hanggang doon na lang. Ito sa pagyayabang, o pag-ayo na naabang. Ito na ba, ito na ba? Ayaw kami naman. Ang amin ay pag-medical. Hey, kiss, lagi po kami sa festival. Club scene sa ginigiba ng todo. Sisingin mo sa akin, imusubok kayo sa todo. Iwala sa proseso, bagal ko'y progreso. Di mo masasabi na ginaya ang senso. Kita nyo na palago ko, kita ko na palago ko. Pag-pinapin bro, at kita pa sa grupo. Pag yung mag-focus, dahil lang kayo mo ba kayo nag-focus. Tinandaan, respeto, sa todos. Kayo magtitindig kami na ibang nakarobas. Kilala ko lahat na hindi na mo binilala. Nadali ako kilala mo na kailangan ay wala na. Nalalo lang ako nagtaka na kasi kakanan lang ako pag di na kayo bumagana. Wala ako.
DJ Rex. Ngayon yung saksihan. Ang mga batang balibago. Break it down. Yeah. Palabalan naman natin. Ingat kaya baka marami ng spaglas dito. Palabalan naman natin. We got MC Fred and Crazy G in the building. Dali right. Mga performer. Focus Steve. Steve, kung kailan kaya pare. Shoutout sa mga batang War of Words. Sino yung mga batang War of Words yan? Andiyan ba ba yung mga taga War of Words? Ayan. Sige, may nagtao swimming pool sa inyo. Very good. Sabi ko ako muna eh. Dami na. Bigyan mo na natin to. All-star mo na, all-star. All-star. Dahan. All-star mo ulit.